Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ako pala si Jhobelyn Jordan. Kung bago ka pa dito sa aking YouTube channel ay i-click mo na ang subscribe at pakihit din ang notification bell para lagi po kayong update sa aking ipopost or i-upload na video guys. Hello guys, good morning. So ito ang aking mga house plant at maglilipat tayo or itatanim natin sa basket. Ito yung ating photos enjoy monstera adansonii or tinatawag na monkey. Monstera adequa. Ito rin ang ililipat natin sa paso guys, ang ating peporomia. So ito yung isang peporomia na ililipat natin sa paso guys, magnolia jade. Ayan. Meron akong isang peporomia yung may halong white, color white yung dahon niya guys, pero itong si magnolia ay plain lang na green. So ito ang ililipat ko sa pot dito. At mayroon tayong mga water propagation guys, siguro mga 2 months or 3 months na to, si monstera adequa at photos enjoy. At saka dito guys, mayroon tayo dito si photos enjoy din. Propagate ko na peporomia guys, ay meron na siya ugat. Si moonlight ata to, kalimutan ko yung pangalan. So ito yung ating gagawin today guys, magtatanim tayo at maglilipat ng water propagation. So start na natin ang magtanim.
Now guys, ay ito na ang ating natapos na tinanim or inilipat ang ating mga house plant. Nilagay ko sa iisang lagayan na guys at nailipat din natin si peporomia. Sana guys ay nagustuhan nyo ang video ito. So bago natin tapusin ang video ito ay huwag kalimutan i-click ang subscribe at pakihit din ang notification bell para lagi po kayo update sa aking i-upload na video guys. See you again guys. Bye bye.